Magandang umaga po sa mga subscribers sa aming channel. Ako po pala uli si Mami Cindy na bumabati sa inyo na magandang umaga or guten morgen. Last time po, tinalakay ko sa inyo ang Clickworker. Doon po sa mga nag-comment dito, ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Magkano ba ang kinita ko sa unang sweldo ko dito? Ang kinita ko po as a Clickworker ay 93.42 or 5,000 pesos. Ngayon po, makikita nyo sa screen yung aking invoice na natanggap na at nakakredit na rin po sa aming bangko. Kung nais nyo po rin kumita like me, panoorin nyo po ito kasi meron 3 paraan para kumita at posible po na magkaroon kayo ng hanggang 250 euro. So, magsimula na po tayong mag-login. Ngayon po, nasa Clickworker na tayo. So, pakiclick lang po yung login. Pakiintay lang po. Naglo-load pa. And then, yung login name nyo, pakitype yung password. At pakiclick na din po yung I am not a robot. Pagkatapos po, may nakita kayong crosswalk. Pakiclick lang po yung lahat ng crosswalk and then log in na tayo. Meron po silang 4 na column. Yun po yung jobs, assessment, profile, and account. Pero pupunta muna po tayo sa profile. Sa screen po, makikita nyo yung profile. Kailangan po yung inyong picture i-upload nyo. At under po nun is yung about me, languages, skills, and know-how, and hobbies. Under po ng about me is yung the information. Magsulat lang po kayo doon, yung sarili nyo, kung ano. And then yung profession nyo po, yung highest degree, and then yung private blog nyo po, i-copy nyo lang yung inyong URL. Sa languages naman, i-click nyo lang po yung native language nyo or nakakabasa ba kayo at nakakapagsulat. At meron pa pong copywriting dito. So, yung skill nyo. So, i-click nyo lang po yun. And then, narito po na po tayo sa hobbies. I-click nyo lang po din yun kung ano yung mga hobbies nyo at yung mga know-how nyo. So, tapos na tayo sa isa. Ngayon po, nasa contact details na tayo. Ang contact details po, ito yung inyong pinilapan nung nag-sign up kayo or nag-register. Ito po yan. At yung user setting, ito naman po yung pinilapan nyo din last time na mag-register kayo. Pero kung gusto nyo pong baguhin yung inyong user setting, dito po nyo makukuha. And then, forum. Ang forum po naman is magsa-sign in kayo dito and then makaka-interact kayo sa ibang mga Clickworker at dito kayo makukuha ng idea kung ano yung mga ibinibigay ng mga assignments or tasks nila. Ngayon po, nasa account column na tayo. Ang una po is yung payment detail. Dito po nyo ilalagay ang inyong bank information para kayo mabayaran. Meron po silang 2 paraan para kayo mabayaran. Yung PayPal at yung bank account. Pero, yung bank account po, dito lang sa Europe nila ina-accept. Sa account history naman, ito yung summary ng inyong task na kung saan makikita nyo kung magkano, kung kailan ang due. Ngayon po, sunod naman tayo sa invoice. Ito naman po, yung summary of earnings for the month nyo, ito po yung kung makikita nyo kung magkano ang babayaran sa inyo for the month. And then the last is the agreement. Yun po yung pinirmahan nyo sa survey. Makikita nyo po doon kung kailan yun matatapos. Now, nasa assessment column na tayo na kung saan dito ang unang paraan para kumita. Ito ay tinatawag na UHRS, Universal Human Relevant System. Makaka-access ka lang dito kung meron kayong account sa Clickworker.
Dito sa assessment nyo makikita kung available na ang test to qualify sa UHRS. Ano ang test na binibigay nila? Dalawang bahagi ang kanilang exam. Yung address test at yung English test. Madali lang po yung mga test na iyon, simpleng-simple lang. Kaya po makakapasa kayo dito. In case na makapasa kayo dito, is makaka-access na kayo sa UHRS website. Ang mga task na gagawin mo dito ay maraming items na nagkakahalaga ng 2 cents to 15 cents kada item. Makikita nyo sa screen ngayon yung under ng jobs column. Ito na po yung huling column sa Clickworker. Under po nun is yung home, work history, recruit at app. Unahin muna po natin yung recruit. Ito ang pangalawang paraan para kumita sa pagiging Clickworker. Meron kayong kakilala or kaibigan na gusto ring kumita ng extra money online, ay ibigay nyo lang po yung referral ID nyo para mapasa inyo yung referral fee. Kung ang na-recruit nyo ay kumita ng 10 euro, meron kang 5 euro na referral fee. Punta naman po tayo sa work history. Ang work history po ay summary ng task nyo, yung meron date po doon, at kung magkano yung nagawa nyo, at may noted po siya. Yung noted po is kung kumpleto na ba yon or in review or reject yung task na sinabit nyo sa kanila. Ang app at home na lang ang natitira under jobs. Kaya ito po ang pangatlong paraan para kumita dito. Yung app ay kailangan i-download nang sa ganon ay makita nyo ang available tasks na gagawin nyo. Yung home naman, ito po yung dashboard nila kung saan makikita ang mga tasks na available to do. Yan po sa screen, yung mga sample ng mga projects nila. Ito po yun, yung mag-record, mag-survey din, at mag-research. Kung wala pa po kayong assessment, pwede pong gawin nyo itong mga several surveys sa kanilang collaboration partner website. Pakiclick lang po yung start, then narito po na po tayo sa page ng mga survey. Tip number 1, parating mag-online. Pag binigay ang exam, dapat makapasa para maraming maibigay sa iyo na task at para na rin makapasok sa UHRS 1 and 2. Doon ka makakalaki ng earnings. Parating i-review ang task bago isubmit. So, I think na na-share ko na ang mga importanteng dapat malaman tungkol sa Clickworker. And then, I am hoping na nakatulong ito sa inyo. Kung may tanong po kayo tungkol dito, ay willing kong sagutin sa abot ng aking makakaya. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, please click notification bell at please subscribe sa my channel. Marami pong salamat!